Ano gusto mong merienda? Carbonara. Carbonara? Tama nga ma, gawin na natin yung request ni Liam. Luto lang tayo ng pasta. Habang inaantay nga natin na maluto yung ating pasta, ay i-ready na natin yung iba pang ingredients. So, kailangan natin ng garlic, madaming garlic, tapos yung ating tuna, and then all-purpose cream, evaporated milk, and cheese. Hot and spicy nga pala yung pinili ko na tuna kasi gusto ni Liam yon. And then yung ating garlic powder, masarap din na meron yan. So, nakakabili naman sa palengke nun. Check naman natin kung luto na yung pasta. Nagtrabaho nga pala ako dati sa fast food habang nag-aaral ako nung college. And then natutunan ko na kapag wala ng white spot dun sa pasta, kapag pinutol mo, is luto na yon. So, kapag meron pang white spot dun sa gitna, ibig sabihin hindi pa siya luto. So, ito, okay na to guys. So yan, kapag luto na, huhugasan lang din natin siya para hindi na siya mag-continuous cooking and maiwasan natin yung ma-overcook yung ating pasta. Yan, tapos gagawa na tayo ng sauce. Filipina style carbonara nga pala yung ginagawa natin. Iba-iba kasi yung mga version ng carbonara, yung iba is Italian. So sa atin, simple lang, makaraos lang ng merienda pero masarap na din. Yan, so masarap talaga is maraming garlic and then nag-add lang ako ng margarine since wala kasi akong stock na butter. So kailangan lang uli natin maging resourceful kung ano yung available dun sa ref natin or stock natin sa bahay. Next naman, add na natin yung hot and spicy na tuna. Mix-mix lang natin yan and then hininaan ko nga pala yung apoy dito kasi para hindi masunog yung ating tuna. So kahit anong tuna pwede naman natin gamitin para sa ating tuna carbonara. Yung iba naman, ham and bacon ang ginagawa or ang nilalagay. So pwede din yun. This time, lagay na natin yung ating all-purpose cream para mas creamy ang ating carbonara. And then yung ating evaporated milk para mas dumami lang or pampadami lang din siya nung ating sauce. Add lang tayo ng salt and pepper. Tapos yung ating garlic powder. Masarap talaga pag meron ito mga ma. So nakakabili naman ng tingin ito sa palengke. So 6 pesos lang ang isa. Add na rin natin yung ating cheese. Tapos add na rin natin yung konting sugar. Masarap din kasi pag may konting tamis. Konti na nga lang at matatapos na itong request ni Liam na tuna carbonara. Kayo, anong gusto nyong sauce? White sauce or red sauce? Yung iba kasi mas gusto ang spaghetti pero itong si Kuya Liam ko ay gusto ay carbonara. Ang weird nga din kasi kumakain din siya kahit maanghang. Ang gusto niya pa is hot and spicy na tuna. Siya nga lang ang kilala kong bata na mahilig sa maanghang. And we're done. So ngayon magpe-plating naman ako. Itong ginagawa ko ay para sa akin. So lalagyan ko rin siya ng konting parmesan cheese. Naghanap nga ako ng pwedeng eterno dito sa ating tuna carbonara at nakita kong itong natirang chicken and cheese na hotdog. So ipiprito ko na lang to para pang-partner sa merienda nila. Ayan, hindi naman sila araw-araw na nag-hotdog pero minsan nga pag nauubusan na tayo ng budget ay nag-i-stick na tayo sa mga frozen foods. So okay lang paminsan-minsan, wag lang lagi-lagi natin silang pakainin ng hotdog. Yan, ready to serve na ito para sa aking dalawang poging-poging kuya. At sakto naman nga, nung magpa-plating na ako para sa kanila, ay umiyak na si baby. Agad ko na nga pinadede at after mag-breastfeed ay nagutom naman ako. So titikman ko rin itong aking niluto na tuna carbonara. Let's taste it! And yes na yes, ang sarap! Hot and spicy na may konting tamis. Achieve na achieve ang lasa. Mayat maya nga akong nagugutom dahil mayat maya din ang dede ni baby. Sabi nga nila kapag ka daw breastfeed ay tumataba pero ako naman ay pumapayat. Serve na natin ito para sa ating mga ginoo. Ayan, para sa iyo ginoong Dico Liam. At kay ginoong Kuya Eko Isaac Elrich. Na-miss ko tuloy ang Maria Clara at Ibarra dahil tapos na. Ayan, Dico Liam, tikman mo na anong lasa. Ay, bakit hotdog? Hotdog nga agad yung nilantakan. Ay, tikman mo muna yung carbonara. Ano, okay lang, Dico Liam? Masarap ba? Yeah. Yummy? Yeah. Gano'ng kasarap? Lasa. 1 to 10, gano'ng kasarap? 1, 2, 3, 4. Masarap. Talaga? Masarap? Ay, pwede na palang mag-voiceover ton si Dico Liam. Thank you po sa panonood. Yun lang for today's video. Salamat po. Bye!